tips. Wear your welding mask or sunglasses habang nag-welding. It's time to masa. Oh, natibag. Ayan siya guys, kakalabasan niya ay ganyan. Doon tayo na. Guys, kaway-kaway naman sa aking tatay. Upang maloob ko sa kanya lahat na natutunan ko ngayon. Yan, para dito ko. Gawa niya. Lalagyan talaga yan para. Ano naman kita na? Ang tayo mong video call video. A few moments later. So, eto na guys ang ating finished product matapos pinturahan. Sana
may nag-enjoy kayo sa maikling video,